Morning guys. Ngayon pupunta tayo ng Lakeshore. Gano'n sir? 400 po, XCS. Pwede ba magpapalit sa inyo ng barya? Hindi. Okay lang. Okay lang. Sandaan lang naman, sayang eh. Puro barya Really, kasi. nigga? Morning po. Kaya sir bayad. Ha? Pwede naman yan ibayad. Ah, sama ko sa bayad na lang, no? A few inches later.
A few inches later. Stock na pre, stock height. Oh, ayun. Ha? Tingin ko yan. Huwag mga biglang ito, kaya naman. Ayun naman. Mahirap pag madulas. Oo nga. Yung mga lumot.